Shoutout nga po pala kay Ma'am Geraldine Revamonte, Free Jeff, Makashi Vlog, G. Casquijo, Adventure Dreamer, Indai's Grace, Life in America, Joseph Duyan, and Laagang Mama, Kevin John Cristobal, Cheryl Tanudra Vlogs, Elena Espadon Channel. Special shout out kay Tata Boy Chavez of Atat Nation, and most especially kay Miss Pinay Viajera herself, Miss Mary Joy Revamonte, as my editor-in-chief. Thank you. Hello guys, welcome to my vlog. Hashtag Boy Lusot, ang Lekwacherong Gala. Right now, andito ako sa Jollibee. Nag-take out ako ng pagkain dahil gutom na, gabi na, and pauwi na ako sa bahay. So, papakita ko na sa inyo yung kalsada. Medyo madilim at hahataw ng konti. As usual, Boy Lusot. Right now, dito ako sa Mindanao Avenue, papunta ng NLEX. Daw ang curfew, pero dahil pa rin tao sa kalsada. Lahat siguro kami mga essentials, kaya okay lang gumala. Ay, mga malalaking truck, nabasa na nila.
Next, hindi ko na-record yung kanina kasi may biglang tumawag sa akin. Kailangan kong patayin yung recordings. Bye, Nova. Naglaki ang mirage sa fast lane. Sa mga iba, hindi naman sila fast pero nasa fast lane palagi. Hindi nag-center siguro talaga itong mga ito.
ilaw na. Dito ka sa NLEX, 100 lang talaga dapat. Pero hanggang mga 120, hindi ka mahuhuli. Pero last time na nahuli ako dito, ang takbo ko 198. Sinagad ko yung sasakyan. Subukan ko lang. Ang consequence nun is nahuli ako, syempre. And then seminar ako sa main office ng LTO for one whole day. And then bayad ako ng 4,500 penalty. O, diba? Mabigat. Kaya talaga minsan hindi naman masyado nagmamadali. Huwag na kayo humataw dito. Kung 120, pwede yan. Basta huwag nyo lang lalagpas doon. Okay? So, yan ulit ang video ko, guys. Until next time. Ciao, ciao!